Alright mga katopiks, magandang araw sa ating lahat. So dito tayo ngayon sa Aegis Bike Shop sa may Sampaloc, Maynila, no? Sa may Gastambide Street. Dahil ating silipin mga katopiks ang kanilang bubuhing Mountain Peak Ninja. Ayan po, so yun po ating ipipictures ngayon, ang Mountain Peak Ninja, no? Naka-extra na po ang kanyang group set dito. So by the way, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe mo na yan, ipakipindot na dyan mga katopiks, no? Para updated kayo palagi sa aking mga vlogs. Okay, so atin nang alamin, alright? This vlog is brought to you by Ramsey Bikes, Quality and Comfort, MLS, Damanang Roaming Store, and Clarklin Bicycle Center, located at Quezon Boulevard, Quiapo, Maynila. Have you ever wished to have your own bike? Feel free to join the raffle draw. Madali ng proseso ka-tropics. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na, mag-like and comment. At syempre, i-like ang FB page ng Ramsey Bikes. Sali ka na ka-tropics!
So mga katabik, hanggang dito na lang tayo sa nag-enjoy kayo no, sa ating pinapakitang paano buuhin ang Mountain Peak Ninja. So mga katabik, if you have informed with my vlog, so don't forget to subscribe para updated kayo palagi sa aking mga vlogs mga katropics. Okay, so hanggang dito na lang tayo. Ito si Bandrick Salcido, palagi nag-iiwan na huwag matakot at magamba sapagkat ang buhay ay puno ng pag-asa. Adios! Okay!